pagkasaro ko, pagtabang sa kanya, ang mo. Daing pa ibaba, daing pa ilaro, kabus kita mangkuswa, ikurang ta. Kubun, sinda kita kubikon, sinda kita kubikon, sinda Bicolano kita, Bicolano kita, Bicolano kubikon, sinda Bicolano kita, Bicolano kita, Bicolano kubikon, sinda kita kubikon, sinda kita kubikon, sinda kita kubikon. Come on. Sinda kita ako Bicol, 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 sinda ako Bicol, sinda kita ako Bicol, sinda kita ako Bicol. Maglabong logyo, magkasararo, ang pag-ibig ko lang sa tuyang itong gulyo, mayaman man gabus pantay-pantay sa pagtabang sa masarap sa rabay. Sinalihan na kita kamagod ng mga kasugod. Isang magandang umaga mga ka-action at mga kasunod. Ngayong araw ay ngayon mismo yung ibibigay ng mga wheelchair ng Ako Bicol Park List para sa ating mga kababayan na nangangailangan ng wheelchair para sa kanilang pamilya na mayroong kapansanan. Katunayan yan, nasa likod na itong mga kapamilya at para sa kanilang mga kapamilyang benepisaryo itong wheelchair na hiningi nila sa Ako Bicol Park List. Makakausap natin yung dalawa sa mga benepisaryo o itong kapamilya nila. At magandang umaga po sa inyo, nanay. Good morning. Ano po yung pangalan taga saan at para kanino po itong wheelchair na hiningi po sa Ako Bicol? Ako po si Georgie Sartorio po from Barangay Zone 4 Libon. Coordinator po ako ng Ako Bicol sa Libon. Bale, hiningi ko po yung sa mother ko, may lymphoma po siya, cancer survivor kaso bumalik, tungkod po. And then ito pong isang wheelchair para sa member ko po na mostly labandera po siya, hindi na talaga siya nakakalakad. Mag 1 year na po siya. Kayo po ay masipag na coordinator ng Ako Bicol Park List at meron po kayong ma-identify na nangangailangan ng wheelchair. So, bakit po sila po yung napili po ninyo? Kumusta po yung kanilang pamumuhay at kumusta po yung kaligayan nila? Bali po yung mother ko, right now po nasa emergency siya. And then, ito po yung request niya. Okay lang niya kahit hindi wheelchair. Basta pag naglakad ako, may mahawakan ako. Ito pong wheelchair po, para sa isang, kumbaga, masipag talaga siya kasi labandera siya. Ngayon pala, 72 years old. 72 years old na po siya, masipag na labandera. And masipag din na member ko po sa isang organisasyon sa kababaihan. Sadly, ngayon po, hindi na siya nakakaano kasi nagkaroon siya ng, ewan po, hindi pa nga po matukoy kung anong sakit niya. Hindi na talaga siya makalakad and wala silang source of income. Siya lang po naglalabandera. And then yung anak niya po, siya lang yung nag-aasikaso sa kanila. Kaya ako na po ang kumuha kasi wala daw pamasahe. Sabi ko ako na lang kasi pupunta na lang naman ako. Ano po yung talagang pagsusumita po ninyo na makatulong po dito po sa inyong napiling benepisaryo po. Maraming salamat po, nanay. At dito naman tayo mga ka-action. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga po, ma'am. So, ito naman po, nanay, nag-share ay para kanino po? Para po sa nag-iisang anak ko po na si Angelo Nahi po.
Si Angel Lunahe ay nag-iisa po ninyong anak. Kumusta po, ano po yung kalagayan niya at bakit nangangailangan po siya ng wheelchair? Hindi po siya nakakalakad, hindi kumakain, at hindi nakakapagsalita. Bali po, cerebral palsy po ang case niya. Opo, so cerebral palsy, napakahirap po ng sitwasyon po ninyo bilang ina at nag-iisang anak pa po, meron pong kapansanan. So, gaano po makakatulong ito pong wheelchair na hiningi niyo po sa ating Bicol Party List? Napakalaking tulong po nito para sa amin po dahil wala po kaming kakayahan makabili dahil ang trabaho po ng asawa ko is nagpapatangbang lang po kung anong ipagawa sa kanya. Hindi po permanente. Minsan po wala din pong trabaho. Po. So, pero patuloy na lumalaban sa buhay. Manay, kung ito po ay nauwi niyo ng pang wheelchair, saan niyo po unang lugar dadalhin yung anak po ninyo? Sa loob lang po ng bahay kasi hindi ko po siya maipapasyal. Kasi po nasa relocation site po kami. Wala pong space masyado doon. At may hagdan po yung bahay namin na mahirap po ibaba yung wheelchair. So, magagamit niyo lang po ito sa loob ng bahay. At least, ikot-ikot sa loob ng bahay, hindi na po siya yung, bakit? Wala pa po siyang wheelchair, nakahiga lang po siya, or Nakakaupo naman po siya. Bali po ang ginagawa ko, tinatalian ko po siya dito. Kasi po malikot siya. Kahit saan po siya nakakarating, kung ano pong makita niya, hablitin po niya. At nanidisgrasya po yung mga nahablit niya. Halimbawa, ventilador. Pag natumba po, nababasag. Kung anong bagay pa, talagang puro po nadidisgrasya. so talagang napakahirap sa na wala pong nagagamit ng wheelchair. So maraming salamat po nanay dahil sa pagpupursige po ninyo na makahingi ng wheelchair sa Ako Bicol, andito na po. Ano po yung pakiramdam niyo po nanay ngayon na kahingi niyo, ayun po, nahahawakan niyo na po yung matagal niyo na po gustong magkaroon po yung anak po ninyo. Sobrang masaya po ako at nagpapasalamat po ako sa Diyos at sa inyo po sa lahat ng bumubuo po ng Ako Bicol. Maraming salamat po. Ayan mga kasurog, si nanay, ngayon yung kanyang kasiyahan at masasalamat sa Ako Bicol Party List dahil ngayon mismo ay nalipuin na ang wheelchair mula sa Ako Bicol Party List. Katamayan ngayon mga ka-action na andito ngayon kasama natin ang buting congressman ng Ako Bicol Party List, Congressman Attorney Fredo P. Barbardin Jr. Magandang umaga po sa inyo, Con. Thank you, Remy. At isang masayang araw ulit sa ating lahat dahil tayo nakapagbigay ng tulong sa bawat pamilya na may mga kapamilya minamahal na bedridden or tinatawag na physically incapacitated to walk. And sa ngayong araw, siguro hindi na ito bago sa Ako Bicol Party List. Palagi na natin ginagawa ito. And gusto na lang namin i-assure yung lahat andito ngayon na kami sa Ako Bicol, we continue to push the programs, yung mga programa na aming pinag-umpisahan since 2010. Lalong-lalo na yung programa natin sa kalusugan and taking care of those who are physically incapacitated or yung mga persons with disabilities. And sa ngayong araw, we have 10 beneficiaries coming from different municipalities and cities. 2 or 3 days ago, nag-distribute pa lang tayo. Opo, at ito po ay sunod-sunod. Kaya nga po, Kong, maraming mga kababayan natin ang talagang believe at nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List dahil sa walang kumpay na pagbibigay ng tulong sa Ako Bicol sa ating mga kababayan, lalo na in terms dito sa mga magagamit ng mga may kapansanan. Marami ang ating panalangin na yung kanilang mga mahal sa buhay hindi makapili na bedridden or hindi makapaglakad. Ang aming pangarap at sa Diyos na may kapal ay yung makalakad sila so that they will be enjoying their physical attributes and at the same time yung biyaya ng buhay na hindi lang inaalagaan kundi makapag-contribute pa rin sa kanilang pamilya. But to some talagang matatanda na we just hope that they can recover from their illness. And yun ang aming pangarap, na sana sila ay makapaglakad at ma-enjoy pa rin yung kanilang buhay. So, but with this wheelchair, magandang tulong
dahil yung dati ay hindi nyo na ilalabas na ipapasal yung inyong mga kapamilya, ngayon ay pwede na magiging mobile na sila. They will enjoy fresh air from the outdoors. And at the same time, mapapadali ang trabaho na nag-aalaga dahil hindi lang palaging naka-higa o nakaupo ay siya rin ay kumbaga can celebrate with the family kahit sa labas ng bahay. So, So tama ka dyan, Kong, dahil itong mga wheelchair ay only an assistive device na talagang magagamit nila sana pansamantala lamang. Dahil ang hindi natin ay pinuyang bumuti ang kalagayan ng kanilang mga kapamilya sa buhay. And right after this, Kong, ibibigay na natin mismo sa kanila ng mga wheelchair para ay maiumingan nila sa kanilang mga kapamilya. okay. So, Ito si parang nag-request 2 days ago. Talagang so napakabilis Napakabilis. ang response ng Ako Bicol Protest. Bicol, tabang ora mismo. Yeah, in just 2 days, na andito na at wala na siyang hirapin ng paghirap, kundi may uri na ngayon mismo itong wheelchair para sa kanyang kapatid. Hindi lang, meron pang bigas. Oh, Naibakus na to. kasama yan sa bigay ng Ako Bicol Protest para naman ngayong araw dahil siya hindi sila nakapagtrabaho o nakapaggawa ng kanilang mga tatagawin, meron silang dikdik na bigas para sa kanilang pang-araw-araw na pang-konsumo. Our next destination will be the evacuation centers. We will also afford or magdadala tayo ng bigas sa ating mga evacuees, lalong-lalo na yung mga nag-evacuate since yesterday because of the Mayonnaise action. So, ganun pa man, tayo nagpapasalamat sa bawat kapamilya nandito and sana tulungan nyo kami patuloy na manalangin sa inyong mga kamag-anak na sila ay totally makapag-recover sa kanilang sakit o kapansanan. Opo. So maraming salamat, Kong. At yan ang hiling ni Congressman Tido para sa inyong mga kapamilya. Tuluyang bumaling po sila. So eto na po, hawak ni Kong ang mga wheelchair na kanila na iuhinap. Before nila yan maiuwi, we will now have a ceremonial spot on. Ang usap po tayo lahat muna. Sabit na ka na lang po, Kong. Dito ako. Ayun, huwag dyan, Kong. Okay. Sa gitna na lang ni tatay, usap na lang po tayo mga nanay. Asin maka Diyos, magalang, magaling mamuko, maunat, mabuo, ay panindugan sa gabos na bawang. Kaingat at ako, kasama ka Yan mga ka-aksyon na kasunod. Ay patuloy na gagawin natin ngayon ang ceremonial photo-ops para dito sa mga beneficiary kapamilya beneficiary ng wheelchair mula sa Ako Bicol Protest. Patuloy yung mga ka-aksyon ng Ako Bicol Protest, ang tabang ora mismo ay patuloy na nagbibigay kasiyahan at kadaanan sa buhay ng bawat Pilipino, especially ng bawat Bicolan. Yan Ako Bicol Protest, patuloy na kakampi sa Bicol, katabang na kasunod pa. Ako po, si Rani Araneta Mondones, ang inyong kasunod dito sa tabang ora mismo at Ako Bicol Protest. kasakitan, kalamidad, sa katigapuan, sa Diyos, pag pinarabangan, ang kaikupan, amo niya, magkabinyo, magkasaro, pagsakan sa kanya, animalo, daing kaibabaw, daing kairaro, gabos kita maguswag, ituraw ta. Ako Bicol, sila kita ika, ako Bicol, sila kita ika, ako Bicol.
Sinda, Bicolano kita, Bicolano kita, Bicolano ako Bicol. Sinda, Bicolano kita, Bicolano kita, Bicolano ako Bicol. Sinda kita, ika, ako Bicol. Sinda kita, ika, ako Bicol. Sinda kita, ika, ako Bicol. Oh yeah. Sinda kita, ika, ako Bicol. Come on. Sinda kita, ika, ako Bicol. Sinda kita. Ika, sa tuyang itong gulyo, mayaman man o pobre, gabos pantay-pantay sa pagtabang sa kapwa sa rabay. Sinalihan na kita ka mga bagyo ng makusugol sa kanyang namatian ng pagtunggat ang mayon, dahil di pa pwedeng panudon sa sadiring tataramon. Sinda kita, ika, ako Bicol na ugat, na wala bilabi na ang pagtios, dahil kita natatakot basta sa mata. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo ka, ang gabos. Yan sa kanya sa mahal na Diyos, ako Bicol. May tiwala sa sarili, ako Bicol. May disiplina sa sarili, ako Bicol. Bakong mapaabaw-abaw, ako